Okay, ngayon, kapag nabukas na natin ang ating Filmora, yan, ready na siya para sa ating pag-i-edit. Just click Import, then Import Media Files, dahil kukunin natin yung background na dinownload natin from Google, then yung video na ating i-edit. Yan. Dahil pang classroom ang gagawin ko, kaya classroom ang background ko. Then, hanapin natin yung ni-record ko na video from Zoom. Okay, nandito na siya. Ngayon, ang gagawin natin, makita natin itong first, second, 1, 2, 3, yan yung layer ng video or ng image. Tapos, dito naman, number 1 na to, pababa yan yung music note, yan yung audio, sounds lang siya, background. So, first, ilalagay natin to. Click natin itong background, dito natin lagay sa first layer. Ngayon, makikita natin itong red na to, ito yung pinaka-magiging guide natin sa view ng ating screen sa Filmora. Nakita niyo yan. Dahil hindi siya fit, kung na-download kong picture ay hindi fit sa ating widescreen sa Filmora, kailangan natin siya i-stretch. I-stretch natin yan para mag-fit siya dahil para pag in-upload natin, walang color block sa gilid. Para hindi naman siya mukhang bata, ano lang natin na parang equal siya. Okay. Pag okay na siya, pwede po natin siyang habaan ng duration. Kasi kanina ang duration lang niya ay almost wala pang 1 minute. Pero para umaba at magpantay dito na pwede natin siya hilahin. Then sa second layer naman, ilalagay na natin yung ating video na i-edit. Okay, yan. Dahil meron tayong green screen, ang gagawin natin ay para matanggal yung green screen, click lang natin yung video, right click. Then green screen, dapat itong chroma key ay nakalagay, nakaklik yung chroma. Then, dahil parang mint or apple green na ating background, dapat kakulay din siya ng basta yan. Then, i-click lang natin itong dropper, then mawawala na siya. Pero dahil mayroong mga konting fog pa dyan, i-adjust na lang natin ito. Ayan, kita nyo nawala na yung isa sa taas. Tignan natin sa baba. Ayan, nawala na siya, diba? Ayan, yun ang magiging output. Okay ng konti. Ngayon, dahil kita pa rin yung cortina ko, hindi siya nabura ng green screen, ng chroma key, ikakat natin yan. Click lang natin yung video, then crop. Ayan, makita nyo yan, di ba? Wala na yung green. Click natin itong original ratio sa custom. Lagay natin sa custom. Then, saka natin i-crop. Then, okay. Okay na. Diba? Nawala na yung cortina. Pero meron pa dito maliit na nakikita na hindi dapat kasama. Balik lang tayo. Click natin yung video. Then, crop. Okay, yan na, wala na siya. Tapos, dahil sobrang laki ko, sa screen, pwede natin siyang paliitin. Pwede natin siyang paliitin. Pwede natin siyang lipat-lipatin. Yan. Mamamanipulit natin yan. Okay. Pwede malaki, pwede maliit. Dahil masyado kung malusog ngayon, kalahati lang gawin natin. Okay na yan. Then, paglalagyan nyo ng pangalan or ng text, punta tayo sa title. Click yung title. Then, pili kayo kung ano yung gusto nyo, format dyan. Yan, yung gusto nyo dyan. Pero yung iba dyan, may bayad. Pero ito, lagay yung pinipili. Yan, lagay mo sa third layer. Yan. Sa layer 3. Then, okay, idrag natin sa taas. Pagka-drag mo yan, para masyado siyang makitid, para lumawak yung itong part na to, ito lang ilahin natin para lumaki siya. Then, babaguhin natin yung title. Okay, lyrics ang kailangan kong gawin. Pwede natin itong burahin. Then, yung lyrics ng kanta, bye-bye, goodbye.
Okay, dahil sa maliit siya, lalakihan natin. Ayan, mga 36 or 48. Then, palitan din natin ng font. Font na lagi mo ginagamit dahil pang bata itong KG Primary Font siya. Okay, yan. Pero, para lalo mo pang mapaganda yung text mo, just click Advance. Pag click mo yung Advance, dyan mo makikita yung Advance. I-highlight mo lang yan, then pwede mo siyang lakihan pa. Okay, yan na si bye bye goodbye, di ba? Pero kung gusto mo naman lagyan ng line sa outline on text border natin, click mo lang itong text border. Then, mamili ka ng kulay na sa labas. Gusto mo ng blue. Ngayon, dahil sobrang manipis yung border natin, pwede mo lakihan. Okay. Ngayon naman, ayan na siya, di ba? Okay na yan. Pero, ngayon, para maganda yung paglabas, itong click mo muna itong yung i-encode natin, click mo, then animation, then pili ka na kung paano gusto mo, double click mo lang yan. Kung paano gusto mo mag-appear yung mga letters. O ito lang natin. Then, click OK. Okay. So, dahil sure may CPR itong ginamit kong video, i-mute ko na lang. Gusto mo tanggalin yung maingay dyan, mute nyo na lang, drag na lang papabayan. Mawawala na yung sa. Yan. Dahil nagsisway pa ako, dahil hindi pa kumakanta yung wala pang lyrics yung kanta, yan, ngayon pa lang, pwede mong ilipat to at i-drag para sumabay dun sa kanta. Bye, bye, goodbye. Then, pwede mo din habaan ang duration and time. Okay. Ngayon, kung gusto mo itong ulit-ulitin pa, pwede mo click, right-click, then copy. Para ma-paste mo siya, dapat kung saan ka magka-copy, saan ka mag-paste, dapat yun ang naka-click. Yan. Paste natin yan. Hanggang sa matapos mo. Yan na siya. Yan. Tapos pwede ka na mag-editing dito. I-click mo lang, double-click mo lang siya, lalabas na siya. At magagawa mo na yung gusto mo. Pwedeng sa baba, pwedeng sa taas, pwedeng sa gilid. Okay, if ever naman na meron kayong binago na hindi nyo nagustuhan, meron naman tayong undo at redo. Okay? Ngayon, okay, then, pagtapos na kayong mag-edit, export your video. Lagyan mo na yung title. Bye, bye, goodbye. Then, click export. Yan, hintayin ninyo na mag 100% yung pag-i-export. Tapos na.